Hello Libra, Sun Moon Rising and Venus Signs Kamusta kayo? Sana po yung nasa mabuti kayong kalagayan Welcome back po sa Star Tarot Kung bago kayo rito, welcome din kayo Thank you sa inyong support I truly appreciate it God bless you all Tingnan natin ang mga mensahe ni Libra Paunang mensahe po ninyo ay Night of Inspiration Ayan, so this is a fast moving energy uh, Libra, kaya maaaring Um mabilisan dito ang galawan n'o sa buhay ninyo mabilisan yung uh, yung progress n'o maaring wala na ditong delays wala nang blockages dito kung meron man that will be lifted from here on uh, maaring uh, may mga opportunities din dito na dumating sa buhay ninyo that will require uh, immediate action n'o uh, kaya makinig na lang kayo na no? makinig na lang kayo sa ano makinig na lang kayo sa uh, inyong intuition. Kasi kahit hindi ninyo pag-isipan ng mga bagay-bagay, kahit hindi kayo magkaroon ng mahabang panahon para uh, pagmuni-munihan or pagnilay-nilayan ang mga sitwasyon ninyo or desisyon na gagawin ninyo, when you follow uh, what your intuition is telling you, wala kayong pagsisisihan dyan. Makakaasa kayo na dadalhin, dadalhin kayo niyan sa tamang path, no? sa tamang desisyon. We have Queen of Materials. This is very beautiful because Queen of Materials is an energy na uh, abundant and prosperous, no? So most likely may mga uh, financial blessings, financial opportunities na kakatok sa buhay niyo. It could be Link sa trabaho, sa karir ninyo, sa negosyo, bagong money pa, bagong source of income, something like that, no? At uh, kung ano man, no, yung mga papasukin ninyong endeavors sa ngayon, uh, yan ang maghahatid sa inyo ng prosperity and abundance and financial success. Uh, Queen of Materials is also an energy na very nurturing, na very nurturing. Kaya uh, most likely, ang iba sa inyo siguro nanay na or tatay na, no? Kasi general reading naman ito. So, yung, well, hindi naman ito gender specific. Kaya, uh, posible na nang iba sa inyo dito, tatay na or nanay na. And maybe you are taking care of the family. You are taking care of the whole family. Hindi lang yung hands-on na pag-aalaga sa kanila. Physical na pag-aalaga. Pero, um, pati na din siguro pag-provide financially para sa pamilya, bidang bida din kayo no uh, maybe uh, talagang tumutulong kayo or maybe nga kayo yung kayo siguro yung major provider ng pamilya so posibleng ganun din ang ganap diyan so we have the star energy napakagandang energy nito because this is a wish fulfillment energy so magiging masaya kayo masayang-masaya mababalot kayo ng joy and happiness dito it's because may mga Uh, ano kayo dito, wish na magka-come to fruition. Meron kayong wish dito na um, uh, magmamanifest na right before your eyes. Kaya masayang-masaya kayo dito. This is also about healing. Kaya ang iba sa inyo siguro dito is receiving that healing energy. Maaring ang iba sa inyo dito may sakit siguro sa katawan or maybe merong mga emotional uh, turmoil na, na, na nararanasan. May mga heartache, no, heartbreak siguro. And, you know, that will be healed, no, that might be healed. Kasi, uh, may hatid na healing energy, no, yung star energy natin dito. Kaya, uh, good luck sa inyo. Um, posible din, no, na merong, ano, may new beginning, may new path, na magbubukas para sa inyo dito, Libra. Because this is also about new hope, new inspiration, new ideas, new ventures, new beginnings, no. So, definitely, may, may uh, nasa horizon niyo yung fresh start sa buhay niyo and it could be in any area of life depende sa inyong sitwasyon no So posible na bagong trabaho yan karera negosyo no dahil meron tayong Queen of Materials We have peace ayan so this is what you are seeking this is what you are manifesting siguro or maybe this is what you need no na magkaroon kayo ng peace ah uh, posible no na yung peace na to makuha ninyo ma-achieve na ninyo yan because of the star energy kasi dito sa star nang gagaling kayo dito sa isang masalimuot na sitwasyon uh, problematic situation chaotic situation challenging times pero you were able to manage that you were able to succeed over that kaya ah uh, sa ngayon ma ma masaya no? masaya, malumanay ang lahat at saka Uh, maaring na experience nyo na sa ngayon ang peace, yung tranquility and serenity na na-deserve din naman niyo, no? We have deep knowing, yan. So, alam nyo, no? Alam nyo kung ano yung gagawin niyo. Uh, as you head towards a new beginning dito with the star energy, you know pretty much where you are heading. Alam nyo, sinusunod niyo dito yung divine guidance sa inyo, kaya naman, nakakaramdam kayo ng peace of mind, no? Ka, peace din sa puso ninyo, sa dibdib ninyo. It's because you know, no, what to do. It's because you are following, you're listening to the divine guidance na binibigay sa inyo, no? So, yung uh, we have a leg up, no? Dito sa pagbabago ng inyong sitwasyon, sa pagsisimula ninyo ng bagong buhay, uh, there are people dito na nasa paligid ninyo na very supportive and helpful of you. No? Kaya you are getting the support of the people around you na kailangan ninyo. Uh, you just need to reach out. Sometimes, kailangan lang din natin na lumapit sa kanila. Mag-reach out tayo. Kailangan lang na makipag-usap tayo sa kanila in order for us to get the support, no? Or help na kailangan natin in any way. But definitely, with this energy, meron susuporta sa inyo. Meron tutulong sa inyo. Okay? So, what else? We have acceptance. This is really beautiful kasi parang display ninyo dito, no? By accepting what is, by accepting kung ano ang mga nangyayari na ano namang nag-unfold sa buhay ninyo without hesitation, without resistance, no? By, by embracing it, by accepting uh, what is, you know, dinidisplay ninyo dito ang pagka, ano ninyo, pagka, emotionally matured ninyo Libra, no? And ano na kayo dito? You have a greater awareness and understanding siguro of the natural love and flow of life kung paano kung paano yung dynamics kumbaga ng universe no ah uh, kaya napakaganda dito na you are fully accepting kung ano yung nangyayari sa buhay niyo uh, hindi niyo um dinidiktahan kumbaga ang mundo kundi yung mundo yung nagdidikta sa inyo which is ah uh, right diba yung ganun kasi Deba kung i-insist naman natin kahit kaano naman natin i-insist, ipilit kung ano yung mga gusto nating mangyari. If it's not meant to happen, it will not happen, Diba? ba? kung hindi yan parte ng divine plan ng Panginoon para sa atin, kahit anong gawin natin, hindi rin yan mangyayari, di ba? Kaya it is extremely important for all of us, na no? Libra, na makinig tayo lagi sa ating intuition. Because we are always divinely guided kung saan tayo patungo, anong gagawin natin, di ba? So, what else we have in the session? Meron ditong... Uh, indecision na nangyayari for some of you maybe this is financial decision na kailangan ninyong gawin or maybe pag pagpipili ito sa mga sa mga choices na nasa inyong harapan kasi with the queen of materials energy there may be various opportunities financial opportunities na uh, kumakatok sa inyo dito and maybe they are all attractive no they are equally attractive para sa iyo, kaya siguro nahihirapan kayong mamili, nahihirapan kayong magdesisyon kung ano yung kung alin yung pipiliin niyo. Kaya maaring ganito ang sitwasyon ninyo sa ngayon. We have fear. Ayan, may takot na nararamdaman ng iba sa inyo dito. And always remember, Libra, na if you're going to allow your fear na yun ang mamayani no, sa isip niyo sa damdamin niyo you are not going anywhere. Kasi, hindi kayo hindi kayo makakapag move forward dito sa buhay kung papairalin ninyo ang takot. It is going to hold you back. Kahit kahit ay maganda yung plano ninyo, kahit yung ini-envision ninyo for yourself konkreto, na nandiyan, nandiyan na if you are ano uh, allowing your fear to reign no sa buhay niyo hindi niyo yun magagawa hindi niyo yun ma-carry out because fear is going to hold you back No at hindi kayo makakapag take action because you will be scared to take action, no? Kaya uh, ang iba sa inyo dito siguro, you know, you need to dissolve na the fear na nararamdaman ninyo. Um this is a negative energy, no? Uh low vibration feelings and emotions kaya kailangan natin na i-transmute na ito into positive 1. No? Para maka makamove on tayo, mag magawa na natin kung ano man yung gusto natin, di ba? At hindi na makontra, kumbaga, no? So, uh, this is not going to resonate with everyone so just take as it resonates, okay? So, uh, always remember, no, na general reading ito, this is not a one-on-one -on -one reading kaya hindi lahat ng mensahe sa sa reading na to will resonate with all of you. No, meron dito mga mensahe na magre-resonate sa inyo, merong hindi. Okay? So, good luck and that's all I have for you for today. Thank you for watching. Love and light. Namaste.